Dito nga sa Legazpi matatagpuan ang napakasarap na cookies. Hindi lang basta cookies, homemade ang lahat ng ito. Nagsiserve din sila ng mga meals na talagang swak at sobrang sulit. Meron din sila mga masasarap na drinks at mga desserts. Ito ang Better Butter Cafe o sa madaling salita ang BBC. Hello mga ka-travelers! So for today's episode, naku, talaga naman grabe ang ulan! Rain, go away! At dahil wala tayong kakadal ay samahan nyo na lang akong maghanap ng place na perfect sa ating weather today. Ito nga ako dinalang ng aking mga paa sa isang cafe located at Rizal Street, Legazpi City. Ito ang Better Butter Cafe. Pagpasok ko nga sa coffee shop na ito ay naku, talaga namang parang gusto ko na ditong tumira. Uy, pagmamayari mo te. Dahil nga yan, sa aroma pa lang ng kape at napakagandang place na bubungad sa iyo. Naku, talaga namang mag-e-empake na ako. Charis! Nag-picture muna nga ako dito mga ka-travelers dahil madami kang makikita dito. Meron silang malalambot na couch. Madami din silang books na perfect i-match with coffee. Dito naman tayo sa pagkain nila. Naku, talaga namang matatakam ka talaga sa masasarap na pagkain and drinks nila. Eto nga yung pinili kong matcha dahil nga matcha lover ang lola nyo. Uy, napaka-arte. Meron din silang ina-offer na caramel macchiato and biscoff na drinks. Nako, tignan nyo naman. Picture pa lang maglalaway ka na. What more pag natikman nyo pa? Uy, sana all. Dito naman tayo sa foodang nila mga ka-travelers. Meron nga silang ice cream na may toppings na super sarap na brownies. Ayan, wag mong gawing halo-halo yan ate ko. Sunod naman itong chicken and fries nila. Boosh! Sarap naman yun. Next naman, ayan, bigat na bigat ha. Mukhang kulang ka sa nutrition girl. Ito naman yung breakfast nila, which is merong French toast, slice of orange, sausage, and egg. O, diba? Next naman itong rice meal. Meron na nga itong rice with garlic on top, one-piece chicken, cucumber pa yan, and tomato. At ito na nga ang aking favorite sa bowl na carbonara. Naku, si bakla tuwang-tuwa. Sino ba naman kasi hindi matutuwa? Ang daming bacon and mushrooms. And meron pang kasamang tinost na bread. Yes! Meron din silang brownies na super nagustuhan namin and cookies. And ang mas interesting lahat ito ay gawa mismo nila. O diba, bongacious talaga mga ka-travelers? Madami silang ina-offer na drinks pero yung matcha talaga yung tirenay ko. Ewan ko ba basta nagkakape ako, diretso CR talaga ang sunod na destinasyon. Diyos ko, pwede nyo silang i-visit here sa Rizal Street, Legazpi City para matry ang kanilang menu. Meron din silang social medias na pwede nyo bisitahin in case you want to visit it and makita yung place before you go there. Don't forget to like, share, and subscribe. I am Queen and this is Travel to Bicol signing off. Isa ang albay sa mga must-visit na lugar na ina-offer ng Travel to Bicol, kung saan matutuklasan ang mga nakatagong ganda at kakaibang karanasan na tiyak ay magpapamangha sa iyo. Pwede mo na itong puntahan ng walang hassle. Kami na ang bahala sa lahat, mula sa itinerary hanggang sa transportation. Kung gusto mong ma-experience ang ganda ng albay at iba pang amazing spots dito sa Bicol, mag-send ka na ng inquiry sa aming website at www.traveltobicol.com o kaya naman ay i-message kami sa aming Facebook page or call us at 0933-025-5501. Huwag nang maghintay pa! Planuhin na ang next adventure mo ngayon. Maraming salamat sa panonood mga ka-travelers! Ready to embark on your next journey?